Magandang hapon po sa lahat. Magpapalit po ako ng brake booster at saka brake master at saka clutch master. Yan, papalit po tayo sa light ace. Bale, ang nakapareho po niyang brake booster ay pang canter. Ang code po ay 223-00512. Ito po ang binigay sa atin ng binilihan ko ng pyesa, Japan made po. Yan, ito po yun. Tapos yung code naman po ng original, ito po, 44610 275 44610 273 pala, 44610 273. Yan, ito po yung sa original. Tapos yung pong binili nating, yung pong binili kong brake master pang high ace po. Bali ang size po nito ay 1 inch. Yan, 1. Yung laki po niya 1 inch. Ito po sa original 7/8. 7/8 po ito. Yan, 7/8 po yung sa original. Ito rin po binigay sa atin pang high ace. Yan, ito po, Asahi. Magandang klase din po ito. Meron pong binibigay sa akin na mas magandang klase, 3.5. Medyo mahal po. Ito 1.8. Yan. Ang high ace po na 89 to 2,000. Bale, ito pong lagayan ng hose. Yung original, ililipat ko na lang po dito. Kasi malaki po yung hose nitong sa bago. Lilipat na lang po ito dito. Tapos, ito pong sa clutch master, wala po ako nakuha ng ganito mismo. Mikasa ang brand. Mikasa.
Bali matagal na rin po ito, lampas 12 years na rin nung simula na ikinabit. Magandang klase rin po ito. Kaya binilang ko na lang po muna ng repair kit. FIC po yung binigay sa atin. Tapos nilinis ko na lang po yung sleeve. Yung sleeve nya. Sana tumagal pa. Pero kung makakuha po ako ng ganito rin, papalitan ko na rin po. Bali bibili na lang muna ako ng reserva. Bibili ako ng bago. Tapos siya nga po pala, huwag nyo na pong lalagyan ng gasket maker ito o yung Belamoid ba yun? Kasi kapag nilagay nyo po ito ng gasket at ito po ay tumagas na dito sa loob, napupunta po yung fluid ay dito sa loob. Dito na po napupunta. Kaya po ito napuno ng fluid. Kasi yung dating gumawa, nilagyan ng gasket maker. Kaya hindi ko na alam kung tumatagas o ano, kung may tagas na siya o wala. Kasi may marker po 'yan. Na kapag nag-sign na po siya na pasira na yung repair kit sa loob, tatagas na po yan dito. Kaya kapag sinilyado nyo po ito, dito na po mapupunta yung brake fluid sa loob hanggang sa mapuno ng mapuno, hanggang sa tumigas na. Yan, hanggang sa umistak na ito, itong piston na ito hanggang sa umistak na. Tapos ito po lalagyan ko na lang, lalagyan pa ng grasa para lagi siyang madulas. Tapos yung mga tornilyo po, para hindi mahirapang magkalas magbalik, ito lalagyan din ng grasa para kung sakaling matagalan, hindi po siya mahirap baklasin. Kasi pag ginalawang po, napakahirap pong baklasin doon sa loob kasi maliit lang po ang espasyo. Kaya lalagyan po ng grasa. Ito po yung pwesto. Bali update ko na lang po kayo kung paano ikinabit at kung kakalasin. Bali may 4 na tornilyo po yan dito sa loob, sa kabila. Doon nyo po yung kakalasin, pero talagang mahirap pong kalasin. Talagang pakisamahan din po pag babaklas kabit. Yung clutch master naman po dito nakapwesto. Yan, dito nakapwesto yung clutch master. Kaya hindi rin po pwede yung mga convert kasi napakahirap po niyang magtabas-tabas pa. Tapos yung sa pedal, napakahirap din po magkalas ng yun sa pedal. Mahirap din po magkalas ng lock. Tapos lalagyan din po ng grasa kasi pag ginalawang napakahirap mong hugutin. Dilinisin muna. Yan. Medyo nahirapan po ako hugutin yan kasi ginalawang na. Tapos ito po mga nut, dilinisin din, tapos lalagyan ng grasa. Tapos yun po mga binaklas sa daloy ng hangin sa aircon. Ito po, dalawa lang naman yan, hugutin lang dun. Tapos yun po sa panel. Bali update ko na lang po kayo step by step kung paano kinabit yung booster, kinabit yung brake master, tsaka yung clutch master. Kasi kung
ano po natin sa video, sasama natin. Ako, napakatagal po. Kaya update ko na lang po. I-step by step ko po. Tapos dito lang po padadaanin yung booster. Tapos yung titimplahin lang po yung ano, yung tornilyuhan nun, yung sa may shafting, para hindi po siya tukod. Kasi kung minsan pag napalagay, kung halimbawa po ito, pag napalagay na po ito, sinalpak na agad doon sa pedal, minsan nakabaw na po agad, medyo may baw na po agad siya. Kaliswak naman po lahat. Ayan. Pareho lang naman po. Ayan, sakto lang din naman po yan. Mas lalakas pa po ang ating brake kasi mas lumaki ang capacity ng fluid at saka yung piston nito mas malaki. Sana makakuha ako ng, may binibigay po sa akin dito na ganito rin. Ang problema po yung salpakan ng hose, yung hose na bakal dito po nakalagay sa gilid. Napakahirap pong baliin nun. Itong linya na to. Yan, napakahirap po yung ito. Yan, napakahirap po niyan. Tsaka pati po kapos na. Kaya mahirap din po yung mga conversion. Okay, update ko po kayo. Isa-isahin ko po muna ito. Iayusin po muna yung repair kit. Maraming salamat po. Okay, nalagyan ko na po ng grasa para hindi po siya mag-stuck o gumanit. Tapos ito po mga thread, nalagyan ko na rin ng grasa para in case po na magka-problema uli yung booster o hydrovac, madali na po siya kalasin, hindi po kalawangin. Kasi mahirap po talaga magsuot ng tools, napakahirap po magsuot. Ginamit ko pong tools ay 12mm na ganito po ang itsura. Kasi may bakal po na nakaangat dun sa may plate. So kung ganito rin po, makakuha kayo ng ganitong 12mm, mas maganda po ito para pagpihit medyo madali. Yan, tsaka po ito open at tsaka ito pong may ratchet. Bali, nakikabit ko na po yung latch master. Ito ba? Iipitan ko na lang po itong yung fitting ng linya. Tapos yung hose, ito naman na po yung hose. Ito po yung hose, ilalagay na lang po yan. Yan po yung master, clutch master. Tapos yung pong lock, yung sa may pedal. Bali, 2 tornilyo lang naman po yan. Ito po, 2 tornilyo lang. Tapos to, kakalasin nyo lang. Yan, tapos yung lock na yun. Yan, ilagyan ko na rin po ng grasa. Yan, yan, ito po, medyo madali-dali ito.
Pero itong dito sa may booster, yan, itong apat na yan dyan sa salpak. Tapos medyo mahirap din po yung sa may pedal, yung sa may pedal nya, mahirap pong ilagay yung lock. Diyan po ako nahirapan. Ito na po ang update. Okay. Tandaan niyo po ulit ito ha. Ito pong sa brake master. Huwag niyo pong lalagyan ng gasket maker o yung gasket na papel. Huwag niyo pong lalagyan. Kasi dito po yung magsasign na kapag tumagas po dito yung fluid. Yan dito po. Tsaka po yung position ng nung lock. Yan, dapat po nakaganyan. Para dumaloy po dito yung fluid. Yan, dito po kaya po ito merong ganito, gadla. Yan, meron din po yan. Yung sa original. Para malaman nyo po na may tagas na. Kung sakasakaling masira na nga ito. Kasi po nagagasgas yung sleeve. Yun, yung ring, yung itong goma na nawo-worn out na siya. Ito po yung repair kit no sa clutch master. May code ba ito? Wala po siyang code. Yan, tapos ito, ilalagay ko na po itong cover. Tapos ito po, itong thread, gagrasahin din. Para hindi siya kalawangin. Kasi pagka po tumagas na yun at silyado po itong paligid, kasi wala naman po dumadaloy na brake fluid dito, hangin po ang dumadaloy dito. Inihigo po ito ng intake manifold. Kaya po pag napuno po yan, inihigop na po yan ng intake manifold. Kaya yung iba po umuusok. Kaya yung iba sasabihin kung palitan na daw ng piston ring o kailangan ng i-overhaul. Umisa po dito lang din sa hydrovac. Yan. Umisa po yan dyan, hinihigop na po yan. Hinihigop na po yung fluid ng intake. Kaya po sumasama na sa sunog. Kaya kung minsan nakikita nyo yung usok kulay puti. Yan din po ang cause yan. Sumusuot na po dito yung fluid. Kaya po ito sa akin, napaka ang gasket po niya sobrang luwag na. Kaya po yan, tumitigas na rin po ang brake. Kuminsan malambot, kuminsan matigas. Pero ito po, okay na okay. Bago. Okay, update po ulit. At ito po ikakabit ko na. Tapos kakabit ko na po muna ito sa brake master. Bale pagka naikabit ko na po itong booster, tsaka lang po yun pwede ikabit para maluwag po ang panggawa. Okay, yun lang po. Salamat. Okay, nakakabit ko na po yung booster o hydrovac. Nalagay ko na lang po yung tornilyo sa likod. Yan, medyo pira po yan. Lalo na po yung yun, sa may pedal. Kasi titimplahin pa. Yan.
Bali, dito po pinadaan sa, yan, dito po pinadaan. Yan, dito po pinadaan. Bali, yung hose no sa, dito puputol na lang. Kasi nandito po yung kanyang lagayan hose. Kasi kung sa kabila ko pa ilalagay, lalayo. Eh, ito po, maganda na pwesto. Kung sakasakaling magka-problema ito, sumingaw, madali na siyang lagyan ng ano, yung sealant. Siguro tatagal naman siya. Tatagal naman yan. Pagkatapos ko may kabit yung mga tornilyo, yun, didipnayin ko na po yung sa may pedal. I-adjust ko muna. Okay, update ko po ulit kaya para may kabit ko na yung mga tornilyo. Okay, kakabit ko na po itong brake master. Medyo nagka-problema lang po sa fitting. Kasi yung ulo ng tornilyuhan medyo lumaki na, kaya sumikip. Kaya ginawa ko po, kinikil ko na lang ito. Kinikil tsaka liha yung dulo para pumasok. Tapos yung sa hydroback po, yung apat na tornilyo sa kabila, yun medyo mahirap din po ikabit yun, lalo na ito sa may pedal. Yan, medyo mahirap po ipasok yung shafting tsaka yung lock. Yan, pati po yung sa yung kabila, yung sa baba, tinabasan ko din po. Yan, sasalpak na lang naman po dito yung brake master. Apat na tornilyo lang naman po yan. Ito po, madali na magkalas. Apat na tornilyo lang. Kaya sasalpak ko na. Yan. Diyan lang naman po sasalpak yan. Kaya lang talaga masikip ang pwesto nito. Yan. Tapos lalagyan na lang po yung mga tornilyo. Tapos kakabit na yung fitting. Yan. Tapos lalagyan ko na po ng, kakabit na yung mga hose, lalagyan ko na ng fluid. Tapos dito na i-bleed na. Dito sa clutch master. Yan, dyan po i-bleed yan. Tapos yung po sa brake master, doon din po i-bleed doon sa dito na rin siya i-bleed pag nailagay na. Tapos kakabit ko na po yung ibang mga na kinalas. Yun, i-update ko na lang po ulit kayo. Salamat. Bale, gasahin nyo rin po pala itong yung tumutulak na sa brake master. Lagyan nyo din ng grasa para maganda lagi ang lubricate nya pag na-brake. Tapos adjust nyo na lang po ito. Yan, i-adjust nyo na lang yan. Pag sinalpak ito, lumulubog agad. Yun, i-adjust nyo na lang po yun para maganda pa ang play nya, para hindi siya angat, para na maganda ang balik nito. Yan, lagyan nyo lang po ng grasa para yung oil, yung seal nya, yung rubber seal, maprotektahan din para lagi madulas, para hindi gumaspang yung kanyang kanyang play. Yun.
Okay, yun lang po. Para makikabit ko na lahat. Shoutout nga po pala kay Sir Aldrin Tantuas. Siya ang nag-recommend ng kasukat na canter na hydrovac. Tapos iayos ko na lang po yung mga wiring. Tapos lilinisin na rin yung mga contact. Shoutout din po kay Sir Ricky Andales. Nag-sponsor po sa atin ng contact cleaner. Yan. Yan, lilinisin na lang po yung mga contact para maganda uli ang daloy ng kuryente. Yan to. Lahat po yan, yung mga sakit-sakit lilinisin. Okay, kakabit ko na po. Maraming salamat. Okay, nakikabit ko na po lahat. Na-bleed ko na rin po. Pero pinahirapan po ako sa clutch. Kahit takpan ko ito pagbi-bleed para humigop na fluid. Wala pa rin, ayaw pa rin. Maghapon ako nagbe-bleed kung paano mo mapapakagat. So ngayon, okay na po. Bale, ang ginawa ko na lang po, sinalinan ko na po ng fluid yun, yung sa may pinagbibleedan. Tsaka po ito, dito na po ako halos nag-bleed. Yung ito pong nababa dito sa sa lagayan ng brake fluid. Yan, dito na po ako nag-bleed habang binubumba. Yung humihigop siya ng humihigop. Kasi hindi dito makahigop kanina. Para makabuelo, pinunuhan ko na ng puno ng pinunuhan. Nag-bleed na rin po ako sa baba. Ayaw pa rin. Yung hanggang sa nakuha na. Tapos yung brake, napakaganda po ng brake. Napakalambot. Swabing swabe na. Bale, update ko na lang po bukas pagkakabit ng panel board. Nahirapan ako dito sa clutch. Ayan, okay na po. Sa brake po, napaka smooth. Lambot na lambot. Ayan, napakalambot po. Okay, update ko na lang po kayo para pagkakabit ng panel board. Dito talaga ako nahirapan sa clutch, kung paano paagatin. Nagtulo na nagtulo. Ayan, update ko na lang po ulit kayo. Baka po kung mabubuko ngayon, ibubuhin ko na rin. Bali mag-beyblade pa po ulit ako. Kasi pag ini-handbrake, may hangin pa. May hangin pa siya. Yan, mag-beyblade pa po ako dito sa front at rear. Itong dalawa. May konting hangin pa siya. Medyo maganda rin po ito nabili ko hydrovac. Kasi in case na tumagas uli yun, yung brake master, saka sakali mapuno ito, pwedeng tanggalin.
Yan, ito pwedeng tanggalin para higu-higupin na lang yung brake fluid kung sakaling mapuno ulit, para kung tumagas man, yan, may ano, may maganda rin siyang ano, may maganda din siyang may maganda din siyang design saka sakali. Yan, mag-bibleed lang po ulit ako. Dito po ako nag-bibleed. Yan, yan. Front, tsaka rear. Yan, dito po yung rear. Ito. Yan, mukhang may singaw pa po. Okay, ayos ko lang po. Okay, nakikabit ko na po lahat. Bale itong daanan ng hangin, ito na naman po tatanggalin dyan. Tapos yung nasa baba, yan po. Tapos ito, yan, hugutin nyo lang. Tapos mahuhugot, tatanggalin nyo na po ito, mahuhugot nyo na yung palabas. Mahahati naman po yan dito. Tapos ang pinakamahirap lang po talaga yung sa clutch, yung pagpapakagat ng clutch. Bali dito nyo po lalagyan ng ano, kung mayroon po kayong yung panturok o dropper. Habang binubumba nyo po yung clutch, sasalinan nyo po ng fluid ito. Tatanggalin nyo po muna yung hose, tapos yun, tsaka salinan para malagyan siya ng fluid, para humigop na siya, para kumagat na. Kasi napakahirap po talaga mag-bleed. Kahit po nung ginawa ko pag-bleed, nako, hirap po talaga pakagatin. Kaya pinuno ko na lang po ng pinuno dito. Tanggal po itong hose bago nilagyan para yung hangin sa baba umakyat. Yan, nakabit ko na po lahat. Bubuhayin ko na lahat, tapos kakabit ko na lang itong panel, itong gauge. Yan, may sakit naman po yan, hindi naman po magkakamali. Tapos ito lang po sa speedometer. Yan, tapos apat na tornilyo lang naman po yan. Kasi angat nyo ng konti. Yes, yun, para masalpa ko na lahat, para matesting ko na din. Tapos ito po, iyakabit din mamaya. Okay, update ko po kayo. Okay, nakikabit ko na po lahat. Bale, testing na lang po. Cold start. Mababa pa, pero maya maya pa magno-normal operating temperature na rin yan. Lambot. Okay. Testing na lang po. Takas ang brake. Ayos. Ayun lang po, talagang medyo mahirap pa manggawa nung sa brake tsaka sa clutch. Kayo na lang po ang bahalang umintindi naman sa video kasi putol-putol. Kaya na lang po bahala, pero
Makapagbigay naman po yan ng maganda information yung mga ginawa ko po doon sa pagkakabit, kasi hindi ko na rin po naisama nung pagkakalas kasi wala po akong balak na gawa ng video kasi mahirap nga po talagang gawin. Tapos yun, testing na lang po, napakaganda po ng brake, lakas. Okay, yun lang ba. Ngayon na araw po sa lahat. At maraming salamat po. Okay na po dito itong light taste na ito. Pa-subscribe na lang po sa ating channel, 1986 Tech. Kung may sasuggest po kayo, comment lang po kayo doon sa video. Maraming salamat po. Testing ng brake. Napakalakas po ng brake. Napakaganda ng brake. Lakas. Pwede nang bumuntot. Hindi po katulad dati na hindi ako makabuntot masyado sa sakyan. Kasi pag nabigla po ang brake, ang tigas po, tapos hindi agad kumakagat. Pero ngayon napakaganda. Yan, lakas. Napakalakas po ng brake. Konting apak lang, agad na agad. Suabe. Lakas po ng brake. Okay. Yun lang po. Maraming salamat po sa lahat. Napakaganda po ng brake. Lakas. Salamat po sa lahat.